ginagawa ko siyang panakot sa ibang bata. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Jean, and I'm cleaning, cooking, baking, organizing, and mostly home living videos. But sometimes I post vlogs too. And for today's video nga guys, ay gagawa ulit ako ng isang video about sa aking denture kasi wala pa rin kamatayan ang aking denture. Ngayon kasi nga, nag 1 year na siya, kaya update ko kayo. And try kong sagutin lahat ng mga comments ninyo. Siguro pipili lang ako mga 10 lang. Out of ilan nyo. Talagang marami yun, diba? So, yun. Ang dami guys. Hindi ko kasi na-expect yung unang video ko about sa denture. Sa lahat ng videos ko, siya yung ang daming views and recommended ni YouTube. Ngayon nga, gagawa ako ng video ulit about dun. So, sasagutin ko hanggang sa makakaya ko yung mga tanong ninyo. And kung hindi man, kung napapansin nyo guys, may heart and like doon sa mga comment ninyo, ibig po nung sabihin, nababasa ko naman po yung mga comment ninyo. And as much as I can, binabalikan ko po kayo and sinasagot ko po siya. So, hindi ko man po kayo nasasagot agad-agad, pero at least nababasa ko po yung mga message nyo and comment ninyo. So, ngayon, pipili ako ng 10 para sagutin ko. Kaya siya nandito kasi babasahin niya yung mga comments ninyo. So, simulan na natin. Reminder lang guys, hindi po ako dentist. Lahat po ng mga pinagsasabi ko, base lang po sa experience ko. Kasi, yun, talagang simula't simula, naka-denture na po ako. Lahat ng kino-comment nyo regarding sa mga denture na yan, na hindi ko kayang sagutin, dentist lang po ang makakasagot niyan, hindi po ako. Pasensya na po kung hindi ko kayo masagot. And simulan na natin guys yung pagtanong. Hindi na lang namin babanggitin yung pangalan kung kanino galing yung tanong. Okay. So ito. Ate, pagkabunot ng ngipin mo, gaano katagal bago ka pwede magpapustiso? Kakabunot lang kasi ng ngipin ko sa harap at nakakahiyang lumabas ng bahay. Sana di masyadong matagal maghintay para magpasukat na ng ipin. Okay. Kapag nabunot yung ngipin mo, kailangan mo siyang pahilumin. Sa akin, 1 week. So, 1 week mo papahilumin yung sugat. And then, after that, babalik ka sa dentist mo. And then, susukatan ka. And pakasukat sa'yo, after 1 week na naman, or 2 weeks, saka ka lalagyan ng pustiso. Depende kasi yun guys, kung gaano kadali maghilom yung sugat ninyo, pakabunot sa ngipin ninyo. Ako kasi guys, madali lang. Kapag talaga binubunutan ako, 1 or 2 days lang, hilom na siya. Hindi siya sumasakit. Yung iba kasi ilang araw, sumasakit, namamaga, ganun, di ba? So ako hindi. Kapag sugat siya sa ngipin, madali siya maghilom. Ewan ko na, siguro sanay na ako. Kahit hindi pa ako nagpapadentist nun, ako lang yung bumubunot ng ngipin ko. 1-2 days, okay na ako. And hindi siya sumasakit. Hindi na ako na umiinom ng gamot. Ganun. So ayan guys, 1 week. Then, after 1 week, pwede na kayong sukatan ng pustiso. Then, after 1 week ulit, 2 weeks or 2 to 3 weeks, meron na kayong pustiso. In short, 1 month. So, ngayon guys, meron na ata sila ngayon na temporary denture na lalong-lalo na sa mga tao na hindi pwedeng mawalan ng matagal na ngipin. Habang hinihintay pa nila yung ngipin nila. So, tanong na lang kayo sa dentist nyo kung ano yun. Next question. Okay, next question. Hi ma'am, ilang taong nag-last yung fixed bridge mo? Naka-denture ako, pero want ko talagang ipa-fixed bridge na. As in, babaho ba hininga if ever sa fixed bridge? Isa sa pinaka-concern ko, same tayo, family of weak teeth and gums din kami. Yung fixed bridge ko nag-last, 8 years ata yung nag-last ng yung fixed bridge ko. Ang nangyari dun kasi, hindi naman siya talaga totally sira yung fixed bridge. Yung nasira talaga guys, yung kinakabitan, meaning yung aking ngipin mismo. Kung hindi nasira yung aking ngipin or yung pasta lang guys, hindi yung kinakabitan na. Kung hindi yun natanggal dito sa may bagang, hindi sana luluwang yung fixed bridge ko. Kinailangan bunutin yung bagang ko na nawalan ng pasta and nasira. Dahil ang fixed bridge, hindi naman siya pwedeng dagdagan pa ng fixed bridge ulit. So, kailangan siyang bagong fixed bridge. Last year kasi, ang mahal na ng fixed bridges. Kaya nagpa-flexible denture na lang ako. And kung yung concern mo din, bumabaho ba talaga yung hininga? Yung kinakabitan niya guys, nung fixed bridge,
kapag nasira na yun, syempre babaho yung ngipin, di ba? So, dun yung lumalabas yung bad breath. So, oo, tama, nakaka-bad breath. Syempre, kapag nasira na yung kinakabitan niya guys, ng ngipin, di ba mabaho yung hininga natin? So, oo, mabaho. And, oo, quick gums kami. And, mostly sa amin naka-denture na. So, next question. Next question. Magkano po ang magpa-flexible? Hindi po ba siya natatanggal? Ang flexible dentures guys, per piece ng ngipin, 2,000. Kasi, depende kasi sa ngipin. Meron din kasi porcelain, meron din kasi plastic. Porcelain, plastic, ewan ko kung ano pang iba. Basta sa akin guys, porcelain. Ang porcelain is 2,000 per piece. So, dahil sa ilan to? 9 ata to. Umabot siya ng 18,000. Tapos, ano sabi niya? Hindi po ba siya natatanggal-tanggal? Ang ibig niyo bang sabihin is hindi siya natatanggal-tanggal. Hindi po, kasi ang flexible denture parang nag-elastic siya. And then, once na nakakabit na siya sa gums mo, parang dumidikit siya sa gums mo, and then habang nagsasalita ka, hindi siya galaw ng galaw. So, mas maganda yung flexible denture kaysa sa ordinary denture, para sa akin. Pero yung flexible dentures, pwede mo naman siyang alisin. Oo. Next question. Hi Pote, ano po yung feeling ng naka-flexible dentures? Nakakakain ka po ba ng komportable at hindi ba siya naka-apekto sa speech mo? Hello, hi. Wala. Okay lang, mas kapit na kapit siya sa bibig mo. Tulad nga ng sabi ko kanina, hindi siya galaw ng galaw. And sa pagkain, ordinary lang. Nakakaano din ako, kagat ng matitigas. Tungkol sa speech, medyo, since nung una pa lang na nagpa-denture ako, kahit nung naka-fixed bridge, talagang naka-apekto na yung pagsasalita, yung speech ko. Parang na siya guys, kapag hindi mo naman sinasadya, pero kapag binanggit mo or sinalita mo yung words, parang iba yung nagiging salita. Parang ganun. Oo, medyo na-apektuhan ng konti yung speech. Next question. Mm-mm. Anong pinagkaiba ng flexible denture sa ordinary na postizo? Sinabi ko kanina guys, ang flexible denture, kapit na kapit sa bibig. And once na nakalagay na siya dyan, hindi siya galaw ng galaw. Yung pag nagsalita ka, parang nahalata mong gumagalaw yung ngipin mo. So, hindi ganun yung flexible denture. Ang ordinary denture kasi guys, syempre matigas. Itong nasa lower ko. Ordinary denture lang siya guys, pero hindi din siya gumagalaw. Ewan ko ba? Sa pagkakapit ata ng yung pakasukat niya, kaya yung sinasabi ko sa inyo guys, magpasukat kayo kapag hilom na yung gums ninyo para yung denture ninyo hindi galaw ng galaw. Kasi yung gums, habang tumatagal, naghihilom pa yan eh. Kailangan nyo talagang pahilumin siyang maigi bago kayo magpasukat para kapag naikabit na sa inyo yung denture ninyo, sukat na sukat. Hindi siya gagalaw ng galaw. Yun yung mga nagiging problema ng ibang nagpapadenture. Gusto nila agad magka-denture kaya kahit medyo magapa yung gums, nagpapasukat na agad. Kaya once na naghilom na, yung denture nyo, hindi na siya nakafit. Kung kayo magpapalagay, kailangan hilom na hilom yung gums ninyo. Ang ordinary denture guys, matigas yung parang gums niya ang linalagay kaysa sa flexible. Next question. I'm 17 years old po, pero sira na yung dalawang ngipin ko. Magkahiwalay sa front. Nagdadalawang isip ako if dental bridge or dentures. Ano po ba ang mas better? Para sa akin, kung magkahiwalay, lalo na kung bagang lang naman, mag-ordinary denture ka na lang. Pero kung front, choice mo kung gusto mo pa fixed bridge. As long as may makakabitan yung fixed bridge sa unahan ng ngipin mo, okay siya. Pero kung para sa akin, ordinary denture ka na lang. Next question. Hello, yung partial dentures nyo po ba need pa ng polydent or hindi na? Ilang years daw po partial dentures nyo? Thank you. Yung partial denture ko, kung kailangan pa ng polydent, hindi na po. Kasi kapit na kapit naman siya sa bibig ko. And naglalast siya, hindi ko alam. Depende po kung siguro sa pag-aalaga niya sa ngipin. Sa akin, hindi ko na alam. Ang tagal-tagal na talaga ng ordinary denture ko sa baba. Hindi ko na alam. Mas una pa to kaysa sa fixed bridge ko dati. So yung fixed bridge ko wala na ngayon. So hindi ko alam. Depende kung gaano katagal yung ordinary denture lang. And siguro sa option nyo kung magpo-porcelain, hindi ko alam kung gaano katagal ang plastic na denture or yung porcelain na denture.
So, depende, tanong nyo na lang po siguro sa dentist niyo kung ano yung mas tatagal na denture. Sa akin po, porcelain. Matagal na matagal siya. Hanggang ngayon, nandito pa rin siya. Next question. Kumusta yung bite niyo po with flexi dentures? Okay lang yung bite ko sa flexible denture. Lahat naman ng pagkain nakakain ko. And nakakagat din po ako ng matitigas. Lahat naman pong pagkain nakakain ko. And so, okay. Okay po yung flexi denture. Hi ate, kakakuha ko lang ng flexible dentures ko. Okay lang po ba tanggalin lagi? Di ba masisira? Okay lang ba tanggalin yung flexible dentures nila? Pero tatanggalin siya kapag magtututbrush ka, syempre. Pero kung paglalaroan mo, hindi. Baka magluwang yun sa inyo, di ba? Bakit nyo tanggalin yung pustiso nyo, yung flexible nyo? Pwede nyo tanggalin kapag matututbrush or something na may nakasuksok na dumi or pagkain na matigas or matulis. Pwede nyo siyang tanggalin. Pero kung paglalaroan nyo, takot. Ganun kasi ako guys, noong naka-denture din ako, naka-ordinary denture lang ako. Ginagawa ko siyang panakot sa ibang bata. So, ganun. Siyempre, luluwang yun eh. Baka maapektuhan pa yung gums. Pwede. Pwede niyang tanggalin. Why not? Last question. Last na question na. Flexible dentures ba yan sa'yo, sis? Di siya parang nalalaglag? Hindi po siya nalalaglag, as in hindi. Kahit ano yung kasi, nung ordinary denture lang ako, kapag nasa mataas ako, yung nasa mataas akong parte ng mall, ayoko ganyan kapag, kasi feeling ko na malalaglag kapag bumukas ng bibig. Kasi yung unang denture ko guys, parang lumuwuluwang-luwang siya eh. Ngayon, yung aking denture guys, mix. May ordinary denture ako sa loob, may flexible denture ako sa unahan, and then may dalawa din ako, itong dalawang canine ko sa taas. Jacket na lang siya. So sa lahat ng tatanong kung ano ba yung procedure ng fixed bridge guys, ay nako, ang procedure niya guys, example yung sa akin, nasa front yung diferensya ng aking ngipin. So, ang fixed bridge, kailangan niya may dalawang ngipin na makakabitan. Pero, yung hindi pa sira. So, yung ginawa sa akin, yung dalawang canine ko, kinabitan para magkaroon ng ngipin sa unahan. Ito, yan yung aking fixed bridge. Tapos, itong dalawang canine ko, yan po yung kinabitan. So, ang ginawa nila, yung dalawang canine ko, pinaliit ng dentist. And then, ewan ko nararamdaman ko yung ngilo. Para ipapasok niya yung ngipin and ididikit niya. Yung pandikit niya guys, dental adhesive. So, ididikit niya yan dun sa dalawang canine mo. And then, itsura niyan is pantay na pantay. And sa nagtatanong, wala pong gums ang fixed bridge. Yung aking fixed bridge, ito lang. Yan, nung una. And then, yung nakakabitan niya na parang bagang, yun yung may pasta. Yun din po yung nasira niya. So, kinailangan po yung tanggalin bagang ko na may pasta. And then, kailangan mo ipabago daw yung buong fixed bridge ko. Kasi lumuwang na siya. Nung natanggal, lumuwang na yung fixed bridge ko. Wala na akong nagawa. Kasi hindi ko afford magpagawa ulit. Kasi mas madami na yung ipapagawang fixed bridge. Hanggang bagang na. And yung kakabitan and magiging support niya is yung wisdom tooth na daw. So, natakot ako kasi wisdom tooth na yun, di ba? Yun yung pinakamalalim na ngipin natin. And kapag nasira yun, alam ko major operation yun eh. So, natakot ako guys. Kaya ang sinabi ko sa dentist ko, flexible denture na lang. And then yung canine ko, ipa-jacket ko na lang. Yun yung nangyari sa akin guys. Kaya yung bagang ko sa loob, ordinary denture and flexible denture na lang yun. Yan po yung aking journey. So, sana hindi kayo na-bored sa akin. Sana nag-improve kahit pa paano yung aking pagsasalita. So, sana medyo nasagot-sagot ko ng konti yung mga tanong ninyo. And sana panoorin nyo tong video na to. Kumusta ang ngipin mo? Kumusta ang ngipin ko ngayon? Okay na okay ba po yung ngipin ko guys? Wala pa pong sira. And huwag kayong mag-alala guys, lahat ng tinatanong nyo sa akin, siguro next year, early next year,
Mm. Siguro bibisita ako sa dentist ko at magpapacheck up ako ng ibang mga ngipin ko. Huwag kayong mag-alala kasi lahat ng mga tinanong ninyo, itatanong ko sa kanya. So mag-update ulit ako guys. Lahat ng tinatanong niyo na hindi ko po alam yung sagot, na dentist lang pong nakakaalam. So itatanong ko po sa kanya. Mag-Q&A question kami. So, thank you guys for watching. I hope you like this video. Please like, comment, and share my videos. And I hope to see you on my next one. Bye-bye! Bye!